Good morning mga Team Kapipot. Ayan, bagong gising yan, si Dave. Ayan, siya ang pulis na matulis. May smiling face na siya. Bakit? Hello. Shh. Deb. What are you doing? What is your problem? Wala kay kain? Pa'y kain si Dave ko na yan. Wala mong kaong. May pakialam. Yan po ang update ni Dave for today. Ayan siya, bagong gising yan. Kakauwi lang kami ng school, naghatid ng kapatid niya, sila ni kuya, mga kuya niya. Ayan siya. So mga guys, don't forget to subscribe our YouTube channel. And don't forget to hit the notification bell para maging updated kayo sa live ni Dave ko hanggang sa makalakad siya. Bye!